Wah, suya lah wa ayaw. Is something bothering you? Derek, ulay ngay Billy. Ruth kami lang. Ako sabi dito sa ulo. Derek, naquele ficava ia uma Billy. E eu salvo Billy isso, não se maayo. Uy, yun makuha kung wala nga ngalinga ifabalma. Ah, Wala mo ka uwag yao. Eh, kaya ka ikaw ikad ka ulang. Wakor ba ya so Billy ni? Ay, isawan ya sinaya. uy, way mga asaw bilias yun ah. Alam mo, wala ka lang mo parang mo niya. Wala niya DJ. Alam mo, hindi pa ito niya. Era niya. Vale ako niya. Sa, buwan. Takwa ka ka. Kulos siya na pin. Ma'am, Alam mo, dahil pinang sa pa. May de ola kama ya kako. Ay kika ko mo. Ay ba. Dala si bek ko mahal. Hindi mo. Awai ke faya sen le o tirado sa o ai. Awai ke fai ko mo. Dala ai. Dia. Ulfaarong way makuha ni Lula. Dia mga ulo makuhatin. Derek, kaya ba magkakafaw? Di ka kaya siya walang DJ.
Niggas,